Hi guys, let's start putting makeup on damp sponge and L'Oreal Infallible. Ito yung matte. Shake mo lang siya bago gamitin. Squeeze mo lang. As nakikita nyo. Paano siya, hindi siya runny kasi matte siya. And the next one will be another L'Oreal foundation. Infallible din siya. Ito yung dewy na foundation. So, daytime na makeup to. Kaya minimix ko silang dalawa. As you can see, may mga acne scarring ako. May mga active acne ako. Kaya, let's start mixing the foundation. And let's start putting the foundation on my face. Eyebrows time! Tingnan nyo naman yung eyebrows ko. Kulang siya. Kaya ito yung gamitin nating eyebrows from Maybelline. Brunette siya. Yung kulay. Mas gusto ko gamitin yung sponge kasi dalawang end siya. Yung isang end pencil. Yung isang end sponge. Kaya kilay tayo. Guys, hindi pala ako marunong talaga magkilay. Ang ginagawa ko, fina-follow ko lang yung hairs ng kilay ko. Yun lang. Kinukuluran ko siya. Tapos, pakapalan ko lang ng konti. Yun lang. Pero pag sa ibang tao, hindi ako marunong magkilay. Sa sarili ko lang. Hindi ko na pinapakita sa inyo lahat kasi ang haba-haba. Kaya yan yung aking kilay. And to the next is ang mascara. Nasa bahay lang naman ako kaya konting mascara lang. And don't forget your bottom lashes. Napaka-importante nito guys kasi nag-o-open talaga siya ng eye mo. At kung ano yung tira sa mascara,
ginagawa ko, binabrush ko siya sa aking kilay para naman yung kilay ko meron siyang shape konti. Blush time! Ito yung one of my fave blush. Kasi morena tayo, kaya nagko-complement yung kulay niya sa aking skin tone. Blush pa more. Lagyan mo din konti ng blush yung ilong mo. Para naman para kang yung merong sunlight konti. Sunlight. Next is yung aking lipstick, yung liquid ink na Maybelline. Let's do this. This is one of my fave na process ng makeup kasi paborito ko nga ang lipstick. Ayan. 'Di ba ang tingkad ng kulay, nagko-complement talaga siya sa aking skin tone. And we are done. Nope, not yet. Brush, konti-konti. Chung. Ganyan-ganyan pa. Ganon. Ayan. Wow! Hello! O 'di ba gumanda ako ng konti. 'Di ba guys, yung makeup, nakaka-enhance talaga siya ng beauty. Kaya, tingnan mo naman ako, wala akong magawa sa live. Kaya, ganon. O, diba? Ganon.